1, imagine niyo po yun yung ganung klase sa binasa po ninyo na eksena, na suffering, na pains, actually po, mas matindi pa siya sa pandemic sa buhay ng isang tao kasi hindi lang as in lahat sa buhay niya nawala eh. And after that, in verse 21, Job said, "Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised." Wow! Paano po nagawa ni Job na sambahin ang Diyos sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanya? Actually, kung ipo-forward niyo po yan, in chapter 42, yung latter verses po doon, ang sabi, ibinalik ng Diyos ang lahat ng nawala sa kanya, doble pa. Ari-arian at maging ang kanyang mga anak. Kaya pwede po natin makuha, paano nagawa ni Job na maging matagumpay sa gitna ng mga pagsubok na yan? Kung tayo po ang nakaranas ng yan, I mean, di ba, parang yung pandemic po, yung COVID-2019, hindi pa ganun kalala in specifical effect po sa atin kasi hindi pa naman tayo masyadong naapektuhan. Although worldwide po, pero si Job, di ba? Nawala ang yaman niya, nawala ang kanyang pamilya. Pero paano nagawang magtagumpay ni Job sa kanya? Isang bagay po, kilala niya kung sino ang Diyos. Sabi po doon sa binasa natin kanina, ano po? Sa verse 8, a man who fears God. Alam niyo po mga kapatid, makukuha po natin yung lesson, pagtatagumpayan natin ang ating pong pinagdadaanan sa ngayon kung kilala natin ang Diyos. Sa lahat po ng walang kasiguraduhan, certainty, sa lahat ng hirap, sa lahat ng sakripisyo, sa lahat ng epekto ng COVID-2019 sa atin, the best way po na harapin yon ay harapin po yon kasama ang Diyos. Either way po, madali tayong magugupo dito. Kaya number 1 po, na susi para pagtagumpayan natin ito, which is, ganun po ang ginamit ganun po ang ginawa ni Job, ano po? He fears the Lord. Kilala niya ang Diyos. Kaya mga kapatid, ano po, tanong po sa atin yung ngayon, ano po? Just a checking question po. Sa panahon ito na merong COVID-2019, are you really knowing God in the midst of this? Meron po ba tayong pagnanasa na mas kilalanin pa ang Diyos sa pagkakataon pong ito upang maunawaan natin kung bakit nangyayari ang mga bagay ito? Kung ano ang nais niyang ituro sa atin. Sa lahat po ng sitwasyon, hindi lang po sa mahirap, ang sagot, ang direksyon at ang karunungan ay nagmumula sa ating pong pagkakilala sa Diyos. Ang ating pong relasyon sa Diyos ang nagbibigay sa atin ng lakas sa lahat ng ating pong pinagdadaanan. Actually, to be honest po, minsan talaga ang difficult circumstances o ang mga sitwasyon po na hindi natin kontrolado ang nagre-reveal ng ating totoong relasyon sa Diyos. Kaya parang hindi po talaga natin kayang iwasan yan. Kasi dun po natin ay papakita kung hanggang saan o nasaan antas na tayo ng pagkakilala natin sa Diyos. Ano po? Kaya kung tingnan po natin, ano po? Kung kilala natin ang Diyos, tayo ay patuloy na magiging tapat sa ating pong ugnayan, sa ating pong Panginoon. Sana po this situation na naranasan natin. We are genuinely, totoo po, we are truly seeking the Lord every day. Ano po? Not seeking the news every day. Wala pong problema dyan. Not seeking the teleserye, the Netflix and everything. Pero, not, ano po, kung ano mang bagay, pero marami po tayong time. Kilalanin po natin ang Diyos sa kalagitnaan nito. Sino nga po ba ang ating Diyos? Kung kayo pong tatanungin, sino po ba ang Diyos na sinasamba natin? Ano po? Kung titignan po natin sa kwento ni Job, ano po, si God po, ano po, sino ang Diyos sinasamba ni Job? Siya ang Diyos na may control sa lahat ng bagay. Di po ba? He is omnipotent, almighty, all-powerful. Yan po ang Diyos natin eh. In verse 12, sabi dyan, very well then, everything He has is in your hands. Can you imagine po, hindi magagalaw ni Satan. Kahit na po sinong masama, demonyo, I mean, ang kahit na sino sa atin, without permission ni God,
dito po, kaya nagawa ni Satan tanggalin ang lahat kay Job, ay dahil pinahintulutan yun ng Diyos. Even Satan, is under the rule ng God. Sabihin, si God po talaga ang authority. Si God po ang makapangyarihan. Kaya po, yung po COVID-19 na pandemic na naranasan natin, hinayaan po ng Diyos itong mangyari dahil may gusto siyang sabihin sa atin. Kaya po, in the midst of all of this, lagi po natin titingnan ano po. Walang dapat patunayan ng Diyos sa atin. Di ba? He is God, ano po, with or without us. Pero ang titingnan dito, ano yung gustong ituro ng Diyos? Bakit ng Diyos pinahintulutan? For the first place, di ba nangyari na? Wala naman nangyayari na hindi pinahintulutan ng Diyos kasi siya ang lahat ng may control. Pero pinahintulutan niyang mangyari kay Job ito, di ba? At pinahintulutan din niyang mangyari sa atin ito. Ano ang kanyang layunin? Ano ang kanyang naisin? Alam niyo po, isa po ang hirap unawain ng layunin ng Diyos. Kapag tatanong natin, Lord, bakit ba nangyayari ito? Anong gusto mong sabihin? Anong gusto mong ituro sa amin? Minsan po ang dali nating magsagot, pero totoo lang po, ginagawa ng Diyos o pinapahintulutan ng Diyos ang lahat ng bagay dahil meron po siyang sariling dahilan. Huwag po natin isipin na, pero yan reasonable naman ng God. Alam niyo po, to be honest, kung hindi natin talaga unawain, God is so reasonable Diba? Lahat ng ginagawa niya, may sarili siyang dahilan. At hindi natin pwedeng questionin yun because He is God. Pero, ang maganda po doon, ano man ang dahilan ng Diyos, yun ay para sa ikabubuti natin. Tandaan niyo po, God is so reasonable. At kung yung reason po yun, ay titignan natin sa liwanag ng kanyang pag-ibig sa atin. Doon po natin simulang maunawaan kung ano ang dahilan ng Panginoon. Pinahintulutan ba yun ng Diyos para pahirapan si Job? Hindi po, di ba? Pinahintulutan ba ng Diyos itong COVID 2019 para pahirapan tayo? Hindi po, di ba? Dito po, pinahintulutan ng Diyos si Satan na kunin ang lahat kay Job para ipakita kung gaano katapat si Job sa Diyos. In short, doon sa katapatan ni Job, nagbigay naman ito ng kaluwalhatian o kaluhuran sa Diyos. Kaya sa katotohanan po, may mabuting dahilan ang Diyos sa lahat ng pangyayari. Ang ating po layunin, ang layunin po ng Diyos para sa atin, sa mga sitwasyon na kagaya po nito, ay para masumbong po ang ating katapatan sa Diyos. Para maipakita natin sa Diyos kung hanggang saan ang ating pong pag-ibig. Kasi, di ba, kaysa kanta lang naman tayo ng kanta, kaysa I love you lang tayo ng I love you, kaysa mahal na mahal kita lang tayo, Panginoon, sa bawat fellowship natin, this is the best time to prove that we love God. In this specific situation, na hindi natin tiyak ang nangyayari. Pero tiyak natin na mayroong mabuting dahilan ang ating pong Diyos. Sana po iyon ang ating bigyan ng pansin, bigyan ng focus. Ano po, hindi po yung problema, hindi yung mga tao, kundi yung Diyos na meron tayo sa ating pong kalagitnaan. Hindi po ba? Sa ating pong mga sarili. Hindi po kung sino may kasalanan, sino ang may pagkukulang. Yes, maganda po tanong yan, pero wag po muna yun unless matanong natin ano ba ang gustong sabihin sa akin ng Diyos ngayon. Di ba? Just a minute. Sino niyo po? Ang mga bunga ng ENCOM ngayon, hindi pwede lumabas, maraming walang trabaho, tapos hindi mo na magawa yung kinasanayan mo, hindi ka na makapag-travel, maraming restriction dahil po sa ENCOM. Pero imagine mo, tingnan niyo po, marami rin pamilya sabay-sabay kumakain, tuwing kain na, di ba? And maraming tao ang nagkaroon ng pagkakataon ng magkwentuhan sa kanilang tahanan. Maraming time for the family. And sa atin po, as a community here, di mo ba, na-appreciate natin kasi, wow, as in, ang mga tatay nangunguna sa devotion or sa worship every Sunday. Di ba? Binigyan tayo ng break ng God to really, po yun, worship Him, kasama ang buong pamilya natin. Di ba, minsan hindi natin nakakasama sa church, pero this time, because of this pandemic, nagkaroon ng opportunity makapagsimba sila. Hindi sila pumunta sa simbahan, hindi ang simbahan ang pumunta sa kanila. Can you imagine po niya?
Yung iba sa atin for years, naghihintay nang maisama yung ating asawa, yung ating anak sa church, and then because of this, pumunta ang church sa kanila. Which is, maganda pong pangyayari. Kaya tingnan po natin, hindi lamang po, nasukat pa yung ating pagtutulungan, nasukat pa po yung ating kalagayan, po,